Hindi po sila accredited. So, dito naman pala, entero mo. Kasi kumagana. May iba pa po na abutan. Kasi may choice man sila kung sa ID o sa Very po siya accredited. Ang EMA po, very po accredited. Pwede man po siya magpa-register sa RHO. Makakuha siya sa mga libre. Pag may reseta dito sa kung available sa RHO, pwede po makatagan. So, then, May kakaputan pa po. Sa lugar ko po, na-encounter ay sa Puro ko po. Na-encounter ko po, bedridden po siya. Wala po siya sa national ID kasi wala siya PhilHealth. So, paano ko po siya ma-register? Di naman po siya pwede biyahe para magkuha. Wala po. ID. Para, Sugad sa Dio, pag halimbawa may mga bedridden po kamo na pasyente, parehas po kanate, ma-request na lang po kada sa barangay o isi-certify sa barangay na inibidrid na dili na nakabuhat. Halimbawa, ang si Sarok nakabot na sa BHW, pwede man siya ang mag-process ng papel niya. Tapos hatagan ka na lang authorized na ikaw ang maasigas sa mga papel niya. Certify lang sa kapitan, pwede po yan. May kahapotan pa po. Ano po, ako man may saro man na ready na Sabi mo baga, kumpletohon ang data. Ay, paano man nadiri niya ito makukuhan sa vital sign? Paano man yun? Kaya nagpulog-pulog siya. oh, tapos ano ito pala, dito naman mga kwali. Parang ito. Paano po? Ano? Ha? Paano po? Bedridden, oo. Dire naman ang pagtimbang. Ang pagtindo. Kaya man. Dire na din. Nagtatakit-takit. Oo. Pati ang bilis, ang ba? Dire. Kakamot lang. Oo. Pag ganyang mga sitwasyon po, hindi ba na, pwede muna na sa pang. Asa ang nurse natin. Ikaw marunong. Sino ang alam kumuha ng BP sa paa sa mga nurses? Dali! Dali na! Dito! Turuan! O, may tanong sila. O, valid yung tanong nila. Hindi daw kasi sa akin po yun na patient. Oo. So, i-visit ko na lang po yun. Hindi lang nagkaroon ng Hindi, ituro na natin sa kanila kung paano pa kayo. Ang pinaka-accessible. Hi, Belle. Sinoy. Ipapaliwanag po sa inyo ni Ma'am Abby kung paano kumuha ng blood pressure sa mga paa. So, na-experience ko po ito once lang po. So, the same lang po dito sa kamay. So, kung anong nilalagyan natin dito sa kamay ng calf. So, as ang nito is dito po sa may upper ng knee. So, yung nilalagay natin dito, yung calf ko po dito. Sure, I see that you like Tapos yung meter, dito po sa ilalim. Complete po. Same lang po. Di ba may pumupulso dito sa ilalim, sa likod ng Same lang.
nag-apply kayo ng CAF dito, yung hinahanginan, itigil yan. Pero bago nyo, hanapin nyo muna yung pulso. Kasi Bago bedridden nyo lagyan ng naman po siya, hindi naman siya masyadong mababa. So makukuha din natin siya kasi naka-level naman po siya. Pag nirelease nyo yung CAF, di ba, pipintig siya. So yun na yun. Hindi kasi bayan Okay po. Okay, thank you. So alam na po. Alam na. Hey girl, come get a shout out to Mike. Hi Mike. Hi Mike. So may panibago kayo na naaraman. Lain lang tadili sa braso. Niyan sa hita naman. Pero din banda ito na bilog, dili sa may varicose vein. Sa taas ang varicose vein. So, okay, para mas madaling mag-explain. So, pag laing sigurado, nandyan si midwife, nandyan si nurse, pwede tabi ka mo maghapon, pwede ka mo magpaturo. Kasi mas mayan ang daghanan na aaraman. Okay po? So, ano pa? May question pa tabi? May hapon pa? Gabagsan gabos na niyo, aram ha. So sa birth certificate, wala na kita problema ha. Sa late registration, tapos anwaran ID. Niyan, ang problema akong tanalan, anwara load. Di ba? Oh, anwara load. Niyan, mahapot kita kapag i-restoryahan niyan. Habo ko tabit na. Kasi pag sinabi ko, tapos wala man may hahatag, sigurado, grabe naman ang libak niyo sa ako. So niyan, ini na pag-iristoryahan ta na ini, kung pwede ulitong kutabi, dapat maaraman sang kapitan ano ba nagpagahoy. So ano, pirang kulang na hindi pa nag-register, nasa? Oh, very good. So dapat mag-per purok na kita. Pero anharani sa sentro, natapos na tabi, kung pwede danunan an sa harayo. Lalo na tabi an sa kawayan, tanaabot ko na, batang, an sa kugon, medyo roharani pa. Grabe talaga, harayon man talaga. Tapos si Carriedo, may uro isla sindadihan, pero di man mapagalan pag mauran dahil maagip sa pasakay. Si kawayan kasi nag-aagisin mga ilog, sapa. So kahirap man talaga duman. So dapat ito amon unahon na matapos. Hindi diya kawayan. Yun. Kung pwedeng, unahin nyo yung sa dulo. Kasi mas madali na lang tabian sa sentro. Okay po? Sige. So niyan, ini na pag-iristoryahan ta, sana madagdagan tabi ni hanggang May niyan, May, June, July, August na pitsa 15. 3 months yun. Tama? So, magkikiritaan kita, August, kukumustahong ko tabi ka mo. Okay? Pero pagdating naman sa load, mahapot kita. Paano ba yun na load? Sa cellphone yun? Inloloadan? Magkano yan? Para may idea ko. Kasi mapaganon mang istorya na di ko nga ni-aram kung pera yun. Ilang linggo? 3 days. Ano? 99. Kung mag-99 man kita, wait, ako muna. Kung mag-99 kita sa 1 week, di man kita makasiguro kung nan matatapos ta 20, 30, di po ba? So dapat hatagan tabi niyo, ang midwife niyo o ang nurse niyo, kung pira ito na matatapos niyo. Ang lain tabi registered at i-restoryahan ta didiya para alamin ang paghatag kung pera talaga. Amo tabi. Oo. Challenge ko tabi yan sa iyo. Mga nurses and midwife, doc, kay suryahan mo tabi ka urupod mo, kung pera dapat. Di ba? Kasi kung sa 3 days, kung di naman lang ito, di 3 araw lang. Pero kung daghan, mahatag kita sa 1 week.
Tama? Sige baga. So yun na lang pwedeng maging support. Okay? So maaraman ko yun, Sir Ronnie, maaraman ko yun, kailan? Para at least aram ko, para madali kong makihuron sa LGU. Alalahanin yung gobyerno kita. Gabos na proseso nag-aagi sa tama na papel. Okay po? So niyan, ang gigibuon mi siguro, sa saro ng barangay, makuha kami sin pilot. Para at least na sarabay, wala kita problema. So, ano yun? Ang narayo mo na kita ang tataw. Antay ni, sinirog sa di, piran mauubos. Nakuha niya ako. Para at least sa sunod, arami na. Sa dako na barangay, ganito yung amount na ibibigay. Sa maliit na barangay, ganito ang ibibigay. Kasi di man ang tao. Tama po? Kaya dapat masabi namang kamo ha, bakit si Rosa daghano ng hinatag? Kasi dako na barangay, dako na puro. Pero kung sa barangay, sa dayman tabian, household. Iyo tabi? So, naintindihan na ha? Sige. Di ka mo magdihan sa upuan niyo ha. Kamay merinda lang kamo, tsaka kamay nito na ho. Go, Ja. Hello. Yan po ang mga taga-kawayan. Ano po ang gamit niyo na internet sa smart dito, Globe. Globe. May wifi. May wifi. Oh, yan. Sana all. Piso wifi. Sabay So, kay buwan ng dihapon sa piso. 5. Ano? Hindi tabi ka mo maghiwaga, kamay maikot. Lahat man yun meron. Yay! Ja, sabay mo na yun para sa laruan. Ito dati may minutes. Abot ako yun lagi para wala ko kang pangalan sa kanya sa 2003 dito. 2004, 24. I mean ba? Oo, kasi 2024, 1 year pa lang po sa receive ko sa January, ano? Okay. Irog ko na sa liha. Pasensya na kasi di man ako masyado sa wifi. So niyan, may mga barangay pala na igwanasin wifi. So kung pwede daw, ito naharayo pa mabaon na lang sa barangay. Madali lang, hindi ko man ito final. Pero pagdating sa ayuda, yung nag-una-una. Tapos pa hindi nabigyan, ukol ako duman sa chismis. Irog sa dengue buon pa. So, pag naghatag sila ayuda, automatic, ito na daig nagre-register. Amon pababaon niyo para makakuha sila ayuda. Kasi di naman nili mag-perfect eh. So, magiging kita sin paraan. Pwede tabi, discounted na lang yon. Si Apo mo na maulit, pero pag kaipuhan ang ayuda, mababa yan. Gusto ko lang rin yung concern mo na ayaw bumaba.
sabihin mo, nakaregister na sila sa makakakuha sila ng DPI. Yun kasi ang aim natin dito para matulungan natin sila. So, kailangan lang pumunta. Makakakuha sila. Ilan power ko lang. Tayo mo na yun. Tayo ba? Istiraton ba, kuya? Kulang pa. Ano yung istiraton? Straight. Pangit pa lang. Wala tabi ka mo kapot. Kuya, tubig ko. Ayaw mo na ka matabi pag narali ha. Nag-ano ka daw? Apat na lang. Nag-apa daw? Hindi mo natabi ka mo maghali kay may sarali si Ma'am Ems. Apat na lang ate. Okay na tayo. Magbati po ha. Tapos kung ano may harapot, maghapot ko po ha. Good afternoon po ulit. Sa BMNP naman po tabi ini, di ba nagpapasa na kami sa DTR? Nasa amot na po, in-check me na. Hindi ko lang naimod pa kung nakumpleto ang 28. Pero nakapasa na kamo sa DTR, okay man. Niyan po, in-check me na kung taan requirements dito sa attachment ko. Nag-ayo naman sin accomplishment report. Nakatik nyo na po yun. Nakaibuhan accomplishment report. Para diri na po kamo masakitan and diri kita masala. Kami na po nag-print sa office. Kaya po, ma-distribute kami niyan, balik ang DTR, base irugan niyo ang adlaw na dapat may accomplishment. Mga tabi. Per barangay, nakasurat din dito sa September at saka sa December ang dapat niyo ibutang sa accomplishment report. Kasiguro na dili ka mo mawaraan kopya kasi once lang kami mahatag kasi ang training ni 600 plus. Okay po. Saro lang na September, saro din na December. Pasiguruhan niyo po ang form. Kung gusto niyo, i-photocopy niyo muna, baka kasi masala. Okay po. So, ang isusurat na word, yan doon na sa papel. Magkaiba ang September, magkaiba ang December. Mag-ingat po pagsurat para hindi na mag-utro. Okay? Ang kulang na lang sa heading, pangalan niyo. Pangalan. Yan doon na ang petsa, yan doon na ang designation. Barangay. May form yan di kan Banji. Mabutang na lang po sa petsa na mayroon kamo tayo sa DTR. Kokopyahon na lang. Pag ready na po yan to, ipapasa. Dito po ang requirement po ng accounting is ayun po ang mapirma. Okay? So naghanap po ang pirmahan ni Doc, pero mag-counter sign pa rin ako. Yun po. Kasi sabi ko sana, di ba yung DTR niyo po, ang nagpirma ka mo, at saka yung supervisor. Ipapa-counter sign pa rin. So patataka na lang ulit na mo, Doc. Di na mo maulit DTR. Nakatabi? So pasensya na kung hirap sa di. Kasi nagsusunod lang po kita sa instruction. Okay? So naghapot na kami dati, akala may okay na. May dagdag lang niyan. Okay po? So dili na po mag-problema sa papel. Sa unaan po nga pakita. Grabe ba? Dito ba? Hello. Ihahatag po ini per barangay, yadi ang DTR, tigsararo na accomplishment report, diri po pang sobra, tigsaro lang, kay complete. Sorry. Tigsaro lang per quarter. And, yadi namin isururat ha, diri magsadiri sa words.
Yan din na po. Makupya na lang. Ha? Basi para rin ko kita. Okay? Ayun, paglimuti ang pangaran. Basi may mag-submit naman, wala ko pangaran. Ayun, paglimuti tabi. Ha? Suratan po niyon. Pangaran na lang ang isurura. Okay na? Pirma niyo, pangaran na may pirma, ipasa po. So, makisuyo po ako sa rabayon ang pagpasa. Kaya basi, dili kami nawaraan. Okay lang po sa SB, maagi ulit sa iyo pagkasurat dara. Pero ang signature sa D, CBW na lang sa kakaydok. Ipasa lang po pagtapos ni Sarah. Okay po? Sa kami maimod na Thank you. may hapon tabi. Sarot lang na representative sa barangay kay pa-receive na mo. Nakompleto ang release na mo sa iyo, kaya di ang BTR niyo. Sarot lang per barangay. Mamaya na po. Ayan. Kaon mo na ka mo. Magbati-tabi kan Ma'am Ems. Kay kung may ngapot pa kay bagan, nababati na mo di Andre medyo ano bagang Rodrigo di. Magbati po kamo kan Ma'am Ems kay bali pag-submit sa sarala na naman. Hello po. Sarot na representative lang per barangay ko ang Maranigan Branch kay mapa-receive lang kami. Pag niyo may numero kong tiro. Tapos ihatag po sa kaurupo. Diri po sana mawala para dire-diretso ng processing na to ha. Nagyalakaw na po kami sa papel sa munisipyo. Naghanong po kasi ang attachment sa to. So, hindi na lang. Malapit na po ito matapos. Okay po? Okay. Ay, may reminder po ako. Actually, na-brief ko na si Ma'am Jack Mayor. Iyan po sa diha, bago nagbatog ang PMNP, may agreement ka mo sa barangay. Ayan. Dili po kita ang nagpili isang tao na magiging volunteer, kundi ang DOH. Binaba per barangay, pira katawo dapat ang worker. Mauula ang biunin natin. On house. Ayan. Ang household po, diyo lang. Sobrahon ang workers. May agreement po kamo kada barangay, di ba? Ang sabi po sa iba, barahin pag-abot sa mobilization fund. Tama? Ang iba, may sa diri man na agreement. Hello po. Ang pinimo po sa DOH, intiro na active accounts makareceive. Maski zero dito sa accomplishment. Dahil po ha, ang iba nagtatrabaho sa iba na account. So, meaning, nagtatrabaho man siya. Intiro na active accounts, may Hello. May marireceive po siya 600 per quarter. Alam niyo na po, di ba? September, 600. December, 600. Okay? Kung nag-zero man yan to, kasi ang advice po ng DOH ng mga focal person ng PMNP, walang ibabalik na fund. So, ang iba naman ang agreement, kung per na household, ita-times po sa per household na amount. Kamu po ang naka-easy with the supervisor kung ano ang agreement niyo sa barangay. Diri ko po aram, nababati ko pero diri pa ako direkta. Kung halimbawa may amendment ha, lahat magsasang-ayon. Okay? Kung may nagkukontra,
I-meeting niyo po yan. Pag-usapan niyo po. Sana po wala kita ribok. Kasi next time po, talagang pag nag-zero account siya, mapakancel na natin. Basi wala kita sin problema. Ha, tabi? Pero, i-make sure natin, na baka yung zero na yun, nagtatrabaho man talaga. Kaya, magayon po, niyan, since i-zero na account may man, sana wala ribok. Pero, bisayan niyo po sa barangay. Opo, ha? Kung may concern po, si supervisor muna, tapos ipapaabot po sa amo. Oo, tabi. Tapos, ang mag-claim sa to, ako na po ang bahala sa level niyo po. Supervisors na lang po, kakaistoryahan mo na lang po sa RAC. Kasi aral naman na RAC kung ano ang hinimaran sa inyo. Okay po? May hapot, tabi? Hapot? Wala hapot? Sino po ang may gusto iklaro? Pwede man po, pag habo imay, nandito lang po ako sa unahan. Kung may gusto iklaro, tabi. Salamat. Baka sa SB po, may ang tabi sin iharapot. Wala pa. Dagos po yata, Dok. Nag-training po last week, tapos kailangan ibaba na po yun, i-roll out na po. Una sa supervisors, kung okay po sila, kaso di ba may gabay po tayo sa Webes? So kung kaya after, pero kung hindi ka kayanin ng oras, dapat ibang araw. Kasi after ng supervisors po, sila naman, kailangan po sila para sa update po ng susunod na survey. Apo. So sana maayos na nato ini. Hopefully, hindi naman yan abutin ng June kasi Mayo pa lang, no? Second week pa lang. Sana kung hindi man yan na week dahil magpapasa pa man kita, nasa process ang papel, baka next week sana ma-release na po sa iyo. Una na yung incentive. Yan po. Kung may hapot tabi, magtaas lang. Thank you. Nag-live kami. $100. Ako shumay ko ha. Malunggay pwesa. Nagsikula. Mainit pa. Mapilit na. Look for a job, please. Dili na sa job. Right, sir, Nakalive kami. Hello, may hapot pa tabi? Para at least makauwi na kayo kung wala nang tanong. So, wala na. Lahat nakamerienda na. So, sana matulong tabi sa iyo, ha? Sana ini na pakihurong ko sa iyo. Magawa tayo ni para di man kita makasusupog tabi sa probinsya. Okay po? Sa HRH, sa midwife, makihurong tabi ako sa iyo. Ito tabi na yung sasabi niyo na register na sa IDH, di po nung tabi niyo, ihiwalay man. Ako na nun, ay ito hiwagon. Tama? Duma naman sila. Pero kung gusto nila mag-transfer sa RHU, wala man problema, takita na maproseso. Ipapahatod na sila sa Sorsogon or papapapaunta tabi si PhilHealth dili sa Irusil. Okay tabi, naintindihan niyo mga taga-RHU? Sige. So, sa muli ha, salamatunan, sa sunod kita na magkikiritaan, August 15.
Iyo tabi. Kasi naman di makikita per barangay na kung pera tabian na register niyo. Di ba? So, August 15 yun ha. Kasi 3 months sabi ang hinatag sa akon sa province. Kung peraan ba register na to. Ano may ano? So, laumong ko, nadadanunan tabi niya ako. Salamat, magluway-luway na tabi, maguli. Para po di masayang ang pamasahe, ang BNS po, ma-release na po ako sa stipend. Yeah. Oh! Ang BNS po muna, wala ka makabuta ng cheque. BNS po muna. Hello, oh my God! Ibig sabihin, di siguro, hindi wala pang cheque yung sa BHW. Pero next sa August, tataunon min, nasa laruan na lang, na di ka mapabalik-balik. Oh my God! Okay? Kung sino man tabi sa na nagigibo sa payroll niyo, pakiayos na lang. Para bago man mag-15, may check na kamo. Nahaning pagka-delay, automatic, igwa ka na kamo sin stipend. Ano tabi? Sorry ako. Naman namin niyo na. Happy Mother's Day. Ay, magulit na. Sarap kita. Ang wala kayakap. Mga magmauna kay Maybe. Salamat, Mayor. Oh, naalala ko tayo sa ako. Kaya ako ngayon na niya. Ayaw na kamo sa ako. Oh, hindi ba? Ano, reminder na ano? Congressman, kay Ate Vance. Atid na. Atid na. Dapat saka, hindi mo na pasyente. Sarabay, ano, kinakumpis mo para sarabay matapon. Malaruan lang. Ma'am, dapat saka, sarabay na, hindi mo na kinakumpis mo. Oh, basta doon wala ka sala. Pwede na sa balagyo. Pasa na lang dito ha. Ay, natapos ko lang mga Pag may clearance na po, pwede na pong mag-claim. Kuha pa pala clearance. May clearance kami. Kung wala clearance. Nakayaw ka na, kanina po. Ay! Ginatabi na ako. Ang prepare na rin yung nagsusunod ng sala. Lalo naman yun. Kaya magpasero ko na. Wala pa. Sige na ba sa'yo? Dati ba? Ay, bihon mo! Bihon mo! Paano kami ni Kuya? Ito, wala piso ka. Hi!
ni Mayor. Wait lang. Kapapicture kami yun. Wait lang. Thank you. Your work and what Sando ba? Wala man yan. Thank you so much for the gift. Ito ka lang ang ice. Asa water? Kahit saan. Number 6. Anong barangay? San Isidro. Ikaw na po. Ay, magkano ka sa farmers? Thank you po. Ay, ano kayo sa farmers? Ako na ako servant. Ako na ako salamat. Ako na lang kung tayo makuha. Pwede kang tayo marami sa akin sa farmers. Sa din? Wait. Makawala. Ulit na yan pali ako. Meeting ka? Oo. Oh my God. Ako.